Guys, sa araw na to, lumabas kami ng bahay at pumunta kami sa farm ng my farm. Nanguha kami ng mais. Ayan, 2 na ang mais ko. Dadagdagan ko pa yan ng 2 para sa aming 4. Ayan na guys, first time ko mag-voice over ng aking video. Sana magustuhan nyo. Ayan na guys, dahan-dahan ang pagkuha ng mais para hindi ka pagalitan ng may-ari. Guys, ang natitira naming school holiday, dito lang kami sa aming lugar at lumalabas lang kami pagka may kailangan. Ayan na guys, 4 na ang mais ko. Dahan-dahanin mo yan, madam. Wag mo yan sisirain kasi hindi tanim ng lolo mo niyan. Ayan na guys. Thank you for watching. Bye!